Good day ka-millionaires. Pag-uusapan natin ngayon kung paano kumita ang pera o sahod mo ng isenas katapusan ng pera. So, speaking of, ulitin ko lang yung topic natin na paano kumita ng pera Okay, tara, umpisahan na natin. Pero bago yan, huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit notification bell para updated ka pag may vlog ako na kung gusto mong sobrang madami ka matututunan. Mag-subscribe ka na. At huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment sa baba para kahal pa na YouTube kung paano malaman ng tao yung vlog natin. Okay? Para tumaas yung ranking natin. So, tara, umpisahan natin. Paano kumita ng pera? So, ito kung may pera ka at gusto pang kumita nun, bagay na bagay sa'yo yung negosyo. For example, ito kung meron ka ng negosyo, pasok na pasok sa'yo itong pera na to, kitaan ng pera okay? Kung meron ka ng negosyo at kumita ng 200 yon, yung 200 na yon ibili mo siya, panibagong product. So, yung 200, panibagong product. So, kikita na naman yung pag nabili yung product na yun, kikita na naman yun. Okay? Yun yun. Ganun yung ibig sabihin ng paano kumita ng pera, So, ibig sabihin, kung mas malaki pa yung puhunan mo, mas malaki pa yung pera mo, kung meron ka namang alam na bilahan ng cellphone na mura, for example, kung nagkatrabaho ka sa isang kumpanya at doon, makaka-discount ka ng cellphone, pwede mong pwede mong i-alok sa mga katrabaho mo o sa kakilala mo, kapitbahay mo, sa mga kamag-anak mo o pinsan mo, na kung bibili siya ng cellphone, doon na sa'yo bumili. So, ibig sabihin, kung may sahod ka, bibili mo yung cellphone na order nila at bibili ka naman kung saan ka makakamura ng cellphone na yon at kikita ka doon. So, kukunin mo yung bayad nila at kung cash yun, mas swerte ka kasi mas mabilis yung pera. So yun yung paano kumita ng pera okay? So kung kung magagawa mo yun ng paulit-ulit, sigurado ako mabilis mong makukuha yung milyon kung nag-iipon ka, kaysa yung ilagay mo lang sa unan o sa bangko yung pera mo, hindi siya lalaki. Hindi mo magagawa yung kikita yung pera mo ng pera kung ibabigay mo sa bangko. Possible naman din kumita ng gano'n, pero 1 year pa. Hindi katulad sa isang may pera ka dyan na konting diskarte lang at nabibili mo yung isang produkto at ibenta mo rin. Okay? Yun yung kita pa ng pera, nakikita pa ng pera. Okay? So, ganun dapat mong gawin. Ganun na dapat ang mentalidad mo kung paano kumita ng pera. So, paano mo mas mapapalaki yun? Paano mo mas mapaparami yung pera na yun? So, kung marami kang investment, marami kang product na binibili, so, yun yung paulit-ulit mong binibili at nauubos lahat yon, mas kikita ka ron. So, pasukin mo talaga ang negosyo para yung pera mo, kumita pa ng pera. So, ganun siya. Saka huwag kayong matakot na nagastusin yung pera nyo. Kasi, sayang Example, may order sa'yo, may isang product na order sa'yo, at kung sanay ka lang dito sa NCR, sa Pasig, sa Makati, sa Mandaluyong, sa San Juan, Magay, sa Rizal, so, kung sanay ka ng pera mag-cash on the delivery sa mga online na delivery katulad ng mga Grab, Lalo Move, at kumikita ka doon, so okay lang yun. Pero sayang kasi yung isang product mo na gusto ng tiga ibang lugar katulad ng Cavite, so example, malayo. So, i-request mo yung LBC. Kasi yung LBC na yon, konting pera lang yung gagamitin mo doon para madala doon, di ba? Kasi pera yon ginamit mo yung pera at pag binili at kinuha na yung pera mo doon, binayaran yung product mo, So, kikita naman ng pera. Ibig sabihin, yung pera ang pinapagana para pumita pa ng pera. Okay? So, hindi mo kailangan masyadong magpagod ng magpagod. Hindi katulad sa trabaho na katawan mo, oras mo, pagod mo, galing mo, ang ginagamit mo para bayaran ka ng pera. Ang mas magandang gawain para mas kumita ka, yung pera ibibili mo ng produkto o ng isang negosyo, at yung negosyo na yon pera ginamit mo, so pera din yung kikitain mo doon. Okay, so maraming diskarte na para kumita pa yung pera mo ng pera, katulad na lang ng buy and sell. Sample, meron kang kilalang naghahanap ng sasakyan. Yung sasakyan na yun, sample, bili mo lang doon eh 100,000. Pwede mo benta ng 110 o 115, depende sa usapan nyo. O gano'n, basta sigurado siya na bibili niya. Sample, kukunin mo yung sasakyan na yun sa mismo may-ari at papakita mo sa kanya. Ngayon, pagka nagustuhan niya at gusto niya yun, edi yun na yun, pera naman yun, di ba? At kukunin mo yung pera niya, ipabayad mo doon. So, ganun yung, ganun yung pera sa pera. Okay? Paano kumita yung pera ng pera? Yung isa pa, yung ganito eh, yung, namuta ko tuloy yung, yung pera na yun. Ganda pa naman yung topic na yun, sayang. Nakalimutan ko. So, pagdating sa pera kasi, napaka-importante ng pera. Kasi kailangan yung pera ang magtrabaho para sa'yo. Kasi kung yun ang magtatrabaho sa'yo, mas magiging maginhawa yung buhay mo. Hindi ka na masyadong pagod. Hindi ka na masyadong uubos ng oras. Kailangan magawa mo ganun eh. Para magawa mo yan, syempre kung wala ka pang, kung bata ka pa lang at nagtrabaho ka, nag-ipon ka, at nakapagpagawa ka ng isang bahay, at ginawa mo paupaan, yung pera mo na yun, ginamit mo doon, at syempre, pera mo ginagamit mo, kikita na ngayon yun. So, yun yung, yun yung dapat nating matutunan sa buhay natin. Yung pera, dapat kumita ng pera. Okay? Kasi napaka-importante lang ganun eh. Mas giginhawa ka doon, hindi ka na masyadong ma-stress sa trabaho, pag natutunan mo yan. Ibig sabihin, habang bata ka, mag-ipon ka, mag-invest ng mga kumikitang bagay. For example, paupahan. So, miski sobrang mahal yan, kung kaya mo namang makapag-ipon, kung example, tinarget mo mag-abroad at may binili kang paupahan, 2 years ka lang, mabibili mo na yon. So, after mong paghihirap mo sa ibang bansa, nakuha mo yon, mabili mo yon, napagawa mo ng bahay yon, so, para paupahan. So, yun yung sinasabi kong pera, kikita pa ng pera. So, dapat matutunan, yun ang dapat matutunan natin. Okay? So, yan ang mga dapat yung malaman sa ngayong 2022. Sobrang kailangan matutunan yan. Kasi kung hindi natin matutunan yan, habang buhay na tayong, hindi na tayo makakalaya sa pagiging isang mahirap. So, kailangan mapag-aralan nyo yan, mapag-isipan nyo. So, dapat ganun tayo. Ganun yung mentalidad natin. Paano kumita ng pera so, marami pa dyan eh, sobrang dami pa yan, sobrang katulad nun, may nag-alok sa akin na gawin ko daw yung isang gate. So syempre kontrata yon, syempre dahil ako pwede akong kumuha ng kakilala ko na ayusin gate niya. So yun yung usapan ganon. Pero yung gagawa, ako lang kausap. Pero yung may-ari, ako yung kausap. So yung gagawa, bayad siya sa akin. So sample, kumita ako ng ng 2,000 o tigisan libo kami. Di ba? Maganda na 'yon. Diskarte na 'yon para kumita ka ng pera. So hindi hindi siya basta-basta kahit na wala kang nilabas na pera, basta nakikilala kang gumagawa ng game, pwede mo nang pagkakitaan yun. So, yun yung pera na kikita ba ng pera. So, yun yung mga diskarte para kumita ka ng pera. Kasi dapat importante na kumita ng pera ngayon. Mas i-priority natin yun kaysa magbarkada tayo mas ano kasi yun, mas effective yun. Kasi kung yun ang gagawin mo, sigurado ako, yun yung gagawin ng magiging anak mo. So, walang magiging problema sa kitaan ng pera. Matututo yung anak mo eh. Matututo kumita. So, hindi na siya na yung focus lang niya, maging maayos ang buhay niya, maaipon ng pera at maging milyonaryo. Yun lang yung focus niya. So, malalayo siya sa mga ibang tao na na iba yung mentalidad. So, ganun yung sistema dapat na aralin natin. Lahat kayo, kahit na yung medyo edad ka na, ituro mo na agad sa anak mo. So, yun yung ano, yun natin dapat nating pag-aralan. Basta maraming possible nakita eh. Example, isa pa. Kung meron kang kilalang gumagawa ng isang pagkain at gusto mo rin magbenta ng gano'n, hindi mo muna kailangan bumili ng, ng pagkain sa kanya. Kailangan, iyanok mo muna yun kung gustuhan nila, kung may order sila, sa mga kakilala mong example, merong event ngayong January o kaya itong February. So, order sila sa'yo, tapos kukuha ka doon, bibigay mo sa kanya. Patuwa mo lang siya mga 3 pesos, 5 pesos, hindi kikita ka, di ba? Eh kung maraming ganon, hindi, siyempre ikaw, hindi kikita ka rin. Kung isang daan yung kinuha nila, hindi kung mayroon kang 3 pesos, hindi may 300 ka. So, isa pa lang yun. Siyempre, yung pera na yun, 300, ibili mo na uli ng product niya para mas kumita pa. So, ganun yung system niya. So, yung magpo-focus ka sa taong naghanap ng pangangailangan at ikaw magpo-provide doon para yung pera mo, kumita pa ng pera. Okay? Yan po yung about sa pera na ikita pa ng pera. Kasi ginagawa yan ng mga negosyante, kailangan mapag-aralan mo yan, kailangan matutunan mo yan, kailangan makuha mo yan, kumapang yan. Marami pang teknik dyan, hindi ko lang masabi lahat kasi syempre, hindi naman tayo ganun expert. So, mas at least nabigay ko sa iyo, nabahagi ko sa iyo yung basic para maging milyonaryo ka. Para yung pera mo, kumita pa ng pera. So, kung mas malaki yung perang pakakawalan mo, syempre, mas malaki yung pera yun. So, yun yung Kaya huwag kayo matakot na gumastos ng pera. Kasi yung iba natatakot eh. Natatakot gumastos ng pera eh. Yan, may pera ka. Naipon mo dyan sa sa banko o sa ATM mo. Yan, naka 30,000 ka na. Naipon lang yung pera mo doon. So, ano nangyari? Wala. 30,000 pa rin. Susunod na buwan, 30,000 pa rin. Madadagdagan kasi. Sumahod ka, nadagdagan. Naging 40. O, yun, 39. O, diba? Kasi dadagdagan na naman susunod na naging 48 o 47, di ba? Madagdag-dagdag. Pero, hindi mo talaga yung pinagtrabaho mo siya. Yung pera na yun, sayang. Imbis na kumita pa rin ng mas malaki yun, hindi na siya kikita kasi hindi mo natutunan yung ganitong sistema eh. Pera na, kikita pa ng pera, di ba? Kailangan mo tutunan mo yun kasi mas mabilis yun, mas malaking pera na pinapakikita mo sa ganun, mas malaking balik din na kita. Mas malaking pera din ang babay sa'yo. So, ayun dapat mong alamin sa pera. Kasi ang pera, yan eh, talagang ginagamit niya para lumaki. So, kailangan matuto tayo ng cash flow sa pera. Mapag-aralan natin. Kasi kung hindi natin itataya yung pera na yan, masasanay tayong naka-stack lang yan. Masasanay tayong, kasi meron tayong inflation eh. Bumababa yung yung value niyan, yung pera na yan. After 10 years, bagong value na yan, ibang value na yan. So, kaya kailangan, yung iba, pansinin nyo, hindi ba napapansin yung lupa? Yung lupa, bibili nila, tapos paggagawa nila ng bahay o subdivision, gawin ng subdivision, bibili nila, nagmahal yung value. So, ginamit na yung pera para kumita pa ng pera. So, ganun yung mga real estate na sobrang gagaling. So, nagkakaroon siya ng value kasi nagmahal siya. So, ganun yung ganun yung pera na kita pa ng pera. So, gusto ko pang matuto about sa mga diskarte para maging milyonaryo, mag-subscribe ka sa aking YouTube channel. Sigurado ako marami kang matututunan. Sigurado ako makukuha mo lahat ng diskarte. Ikaw mismo makakapag-isip kung paano ka kikita o paano kita yung pera mo o pera pa. Okay? Ano po yung pagdating? So, yung Pilipino ka, matalino ka, gamitin mo yung pera mo na naiipon mo dyan para kumita ng pera. Siyempre, iba pa yung nagtatrabaho ka. Kung nagtatrabaho ka. So, ganun yun. So, kung mas mabilis, mas maganda. Pero kung mas mabagal, okay lang naman. At least ito yung tinutututo. So mga master niya, so kailangan mo dyan nasipan at napag-aralan mabuti kung paano talaga kikita yung pera mo. Okay, yan po. Maraming salamat po.